Konstruksyon naman po ng Lingayen-Binmaley Bypass Road, inaasahang solusyon sa mabigat na trapiko. Para sa detalye kasama natin, nagbabalik Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Umaasa ang ilang motorista na maiibsan ang mabigat na daloy ng trapiko at mapapabilis ang biyahe sa patuloy na konstruksyon ng Lingayen-Binmaley Bypass Road. Ang 6 na kilometrong kalsada ay inaasahang makapagbabawas mula sa 22 minuto hanggang 7 minutong oras ng biyahe sa pagitan ng Baay, Lingayen at Biec, Binmaley. Ani ng ilang motorista, nakikita umano nila ang unti-unting pagbuo sa naturang proyekto at positibo sa kabutihang idudulot ito pati sa turismo. Ang isinasagawang proyekto ay karugtong din ng sinasagawang bypass road sa bahagi ng Dagupan City. Ayon sa DPWH, inaasahan na makikinabang ang nasa 18,492 na mga motorista araw-araw sa oras na matapos ang naturang proyekto. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.